Hi mga moms! Another day. Nandito na kami ngayon sa Mom's Eatery. And hindi ako nakapasok kanina talaga. Actually, inaantok pa po talaga ako. Parang gusto ko munang matulog. Kasi yung aking vitamins. Dumating na si BDO. Wala ko pangulaw, ako sahod. O paano ako? Balik na ako yung savings sa Hindi ba? nara ko resibo o ato. Wala pumasok sa akin. Wow. Wala nga, hindi ko na ano. Ano ba yan? Okay na nga yun eh, para 2,000 yung hulog mo yung araw na. Nara ko pera, 2,000. Posible, hindi ako maniniwala. Wala nga. Wala sahod kagabi natanggap, di ba? Diba? Oh, sino nagmamadali? Sino nagmamadali? Sino nagmamadali? Sabi ko, hala, umalis siya, di niya pa nakuha yung sahod niya. Ibig sabihin, mabait talaga si Michelle po kasi free niya na daw yung araw niya kahapon. By the way, thank you so much. Thank you. Dito sa vitamins kay Mami Marie, thank you so much for this. I really love the flavor. May malamig na water? Ayun ako So ngayon dito tayo sa store kasi tutuhugin na yung mga natitira pang tutuhugin na mga a la carte. No? And Titay! Wag na lang, ayaw na lang. Ito para kay Michelle. Wag na, diyan ka lang. Diyan ka lang. Ayaw mo, di ba? Hindi. Punta na po. Hindi. Ay ka pa, Mama, amang. Mami May, tig-isa kayong dalawa ni ano, oy, tubig. Tig-isa kayong dalawa. Buksan ba? Salamat! Thank Salamat you. po. Ikaw, ano, ayaw niya, pa-smile siya. Kuya, ka rito, kuya. Jonathan. Jonathan! Tig-isa mo ha. Thank you. Binigyan po ako ni Mami May nito. Ayan, tig-isa silang dalawa. Ibigay mo yan sa kanila kasi sila man yan, sila ito sa inyo mag-asawa. Ayan. Ako yung nag-apoy. Sige, thank you so much. At mo ba, tig-isa mo, makalimutan mo na naman, maiuwi mo. At dahil wala si Vivian, pasensya ka na. Salamat, tita. Ang meron sa'yo, sardinas lang. Ito ka na lang. Ito na lang sa'yo, total wala ka. Hindi, wag mo na alisin yan. Baka mamaya yung nanay mo, sunugin yung tindahan natin. Sa inyo mag-ina yan, ito sa'yo. Diba? Alagay ko, diba? So ako na naman yung wala stock dito sa tindahan. Di ba? Wala ko silang pakialam. Mami May, salamat! Thank you so much. Thank you. Ano si Kuya? Ayun ni Jonathan. Udah pia hawa deh, kaya hay basta. Ma'am, usog ka ma'am. Baka maiuntog kita sa kisame. Sobrang laki mo pa naman. Oo ma'am. Good evening mga moms. This is our fourth night dito sa celebration ng charter o araw ng saan. So again, ito na naman. Hirapan na naman tayo sa ating executions. Every day there's a changes. Paiba-iba ko kami ng pwesto. Para ayon sa feng shui, sorty tayo. Ganun. And I'm going to put my Japanese siomai. Actually, nais-in na po yung Japanese siomai. Kagabi, grabe yung mga nangyari kagabi. Kung napanood nyo kanina. Grabe, no? Ibang klase yung pagka-hype nila, hindi ko sila kineri. So this is our Japanese siomai. Kutinin mo na na. Ay, takal na ulit ng music. So later, babalik na lang ako. See ya. Mas. Start na yung ano natin, yung
banda, maya-maya lang. Kami naman ngayon, nagtatakal na kami ng aming mga paninda. Sila program na lang mo. Hindi ko alam, di ako may gawa niyan. Mama Shibo. Buwang nakausap, no? 20 pesos mga mams. Oh, ayaw nyo pa. Apil na mga mams. Kulang ba? O dagdagan natin. O, ganyan po. 20 pesos. Yan, o. Daganan yun tayo. Yan. Daganan yun may. Meron din tayong calamares. Mamaya na iprito, uy. Kasi Kasi, makita nila na tayo display. isa ra? Uy, lang init na lang ulya. Mm, Kahit 2 piraso. 20. Sa atin, madam. May parang galit sila ba? Kapag misura may kasang pangit kami. Diba sinis lang sa tanaw. Kaya ayaw pa bumili nila sa atin kasi hindi pa tayo nakaayos ba? Kanya, ma'am. Sa inyo ma'am. Drums or another butson? Benamano, pwede pa hi! Hi! Mga Benamanong family. Wala na silang choice na video na natin, bibili na sila. Ayun sa kabilang peso pa namin, and dito sa Lasal. Yung iba kasi mga nagdi-dinner na pag ganitong oras. So, meron tayong pala, pakita ko sa inyo, meron kaming promo. Si ma'am nag-avail siya ng 2 chicken inasal. Wow! Or chicken inasal. So that is with unlimited rice. So only 150 pesos. O, diba? Magsawa na sila kung makailang rice sila. So mamaya malalaman natin kung makakailan sila. Tapos tignan natin kung tutubo pa tayo. kung may kita pa ba tayo. So now we have our calamares over here. So this is 100 pesos. Lagyan ko na mayo na sa gilid. Or soy sauce. Lahi-lahi ko na lang. So baka kasi gusto ng mga bata is mayo. Yung basura na to, mawala po ako dun. Oh, wala pa nga nagkuha eh. And we have toyo mansi. Sausawan kasi they also have a la carte. Saan yan sa kanila? Oo. Okay na yung ganito ate oh. Hindi, 2 yung nila sus. Yung mga pinugas. Lagyan natin ng chili, garlic. So it's their choice na lang. Ay, salt pala. Ilan kaya? 35. Ha? Kaya ko hala. Gloves, okay. Wait lang po ah. Pati yung... Akan na. So, meron silang 2 extra rice. Naka-rice to ah. Oh, 2 lang ang extra Ma'am, rice. gano'n tong kanong. Tong sandok ba Ay, na? asa isang gloves? Sandok. Kaya Panawad ya. Another set of family and friends magkakabarka. Ito mga volleyball player. Ito mga barkada. Ito family. Nagkakain-kain na sila. Ang dami na. Grabe naman yan. Alam mo, tubig lang yan. Tubig. Si Charmel. And sister ni Bating, ang family ni Bating dito na. Ano sa inyo, kuya? Tinae. Ay, friend. Oh, magpili na. Cheers.
Miss ang isa. Nandito na naman po siya, mga madams. Pasabog na naman po siya ngayong araw na to. Ako magbabayad lahat. Atanan! Thank you so much mga bash for watching. Ako, busy na naman the whole day. So, expect ko yung ibang mga Bex talaga hindi makakarating ngayon kasi kagabi parang talagang sobrang walwal. So bukas, expect namin na nandito sila kasi araw, Miss Hasaan. So contest to ng mga magagandang mga binibini. So ito yung ating mga bisita. Marami rin tayong bisita ngayon, bagamat hindi sila. Yung iba diyang grupo, pero okay na rin. okay na rin. Importante tuloy-tuloy. Hindi na may isa. Oh, hala. Diba? Makasegoy kami ng ganyan. Kasi ano daw sila? Oh, diba? Ha? Ha? Yung mga banda na naman. Everyday po yung gabi-gabi ang banda. So, parang yan yung isa sa mga share ng mga local bands dito